Yo mga ka-MG, bali ngayon pala ay mag-change oil tayo ng aking NMAX version 2. Yan, dahil ang tinakbo niya ngayon, ito na 1083. Ito nga pala yung bagong label ng Motul na langis. Yan, ito yung harap niya. Meron siyang barcode dito. Meron din dito sa ibabaw. Yan, kung duda ka sa nabili mong langis, pwede mo siya i-scan. Yan, may nakalagay rin dito sa ilalim. Tapos may date to kung kailan ginawa. Yan. Yan. August 21, 2025. Dati yung label niya na lumang sticker. Pag ginanto mo sa likod, double wave, ngayon isa na lang. Okay? Yan, 1 liter. Yan, gamit natin socket 17mm. Si mama may regalo. Wala? Bakit sa inyo wala? Ayan guys, pagbukas ko ng langis, ayan dito sa ibabaw. So magdasali na tayo ng langis. 1 liter to guys, magtitira lang tayo ng 100 ml. Yon, so balik na natin yung takip. Tapos na natin, tapos re-reset natin to guys. Okay, after natin mag change oil, reset na natin yung odo. Yan, diinan lang natin pa nagbi-blink na siya. Tapos bitaw, tapos yun, 0. Yun na, painitin lang natin. All goods na, so yun, ganun lang mag change oil. Alright, peace out.